Yun pala si Ate Mel ah. Ate Mel, okay lang sama kita sa vlog ko? Ate Mel, pinsan ni Mrs. Si Linga pala, asawa ni Ate Mel. Oh, shout out sa niya. Hello. Information ng Tundol Beach. So lahat ng pwedeng katanungan dito kay ma'am, magtatanong tayo. Ma'am, may libre ba kayo dito? Yan si Dudong, bagong Calabar Guards natin. Malalim. Tawagin sa amin ni Boy. Shoutout na pala kay Macdo. Pinsan din ni Mrs. Binigay lang sa amin ni ma'am sa kabila. Yo, good morning mga idol, kumusta kayong lahat and welcome back again sa ating panibagong episode. So ngayong araw ay may mga bisita kasi kami dito sa bahay, yung mga pinsan ni Mrs. galing pa ng Caloocan at ipupunta kasi natin sila sa doon sa pinagmamalaki ng bayan namin, pinagmamalaki naming beach dito, yung Tundol White Sand Beach. So dadalhin natin sila doon at ang gagamitin pala natin ay itong si Raptor. Bali ilang beses ko nang gustong ipunta pala si Raptor sa kasa. Ang problema lang ang tawag doon, hindi matuloy-tuloy gawa nga nung ang dami kasing lakad, so hindi natin mapa-change oil. So sumubra na tayo, 6,446 na yung tinakbo. So baka siguro sa susunod na araw na lang siguro yung magpapa-change oil natin dito, dahil siyempre may bisita, hindi natin madala-dala sa kasa. Dumating kasi mga bisita natin kahapon. So mamaya siguro kung gusto na lang masama sa vlog, i-vlog natin sila mamaya. Good morning pala ulit sa inyong lahat mga kalabarkada na. At kumusta naman kayong lahat? So ang oras pala natin mga kalabarkada 9:10 ng umaga. So papalis na rin kami. Nais ko lang palang i-vlog to kasi sa mga hindi pa nakakapanood o hindi pa nakikita yung Tundol White Sand Beach. So ito para at least may vlog ko ulit at may ipakita ko sa inyo yung Tundol White Sand Beach. Alright, so update tayo mamaya mga kalabarkada na. Balis na tayo. Ba't pag nawala na saan ang tubusan sa munisipyo? Sa munisipyo yung ano niyan, yung tubusan? Hindi, LTO. LTO sa malayang LTO. Hindi, Alaminos. Alaminos pa. Si Linga pala. Asawa ni Ate Mel. Si Shael, asawa. Si Shael, anak ni Panganet bunso. Sila yung mga bisita natin, napapasyal natin sila sa Tundol. Nakailang kun ka na doon? Balik ka na sa Tundol? Wala, pangalawa pala. Unang pala? Hindi. Ano ba? Patar ba yung pinuntahan na? Pangalawa na to. Pangalawa na to. Sila kasi nakarating na sila doon. Kasi ang balak kasi namin sa Bulinaw sana, kaso malayo. Kasi may baby kasi. Hindi mahirap na ibiyahe pag may baby. Malaglag na yan. Ganyan buhat.
Ilang months na siya? 3. Ilang months na siya? 3 months. 3 months. Yun pala si Ate Mel ah. Ate Mel, okay lang sama kita sa vlog ko? Ate Mel, pinsan ni Mrs. Balikan mo siya ng nilay, balik kayo mabalik ka lang. Oh, balikan ko na lang pa. Pati yung giway, dali mo na lang mamaya. Sige pa. Mamaya na, iuna ko na muna sila. Iwan naman sila. Magmotor ka? Magmotor. Pagka umaandar, wala ka sinasabitan ng video. Hindi, meron ako. Meron. Ready ah. Talagang kaya ka rin. Pero baka magtaka ka dun sa conversion ko sa helmet ko. Alright. Ay, hindi pala umulan. Diyan pwede siya i-drop. Pwede siya i-drop dyan, pero babalik sa Boss, may bakante pa? Mayan. Main? Ito si Inan, tasaray si Tibala Inan. Yan, sa information ng boss. Ta? Ano gagawin mo pa kanina? Mag-phone muna tayo dito. Register mo na kayo. Galing mo sala? Ilan po yung batang kasama natin? Tatlo. Ito, ayan na, si ano. Basta kuha na lang ang katis. Kayo, sa inyo. Ha? Ano, kayo? Kayo, di ba dadagdag? Hindi, tignan natin naman. Okay. Ay, baka. Galing mo? Ay, Dahil sa galing mo? ano? Teka karo sa langit sa galing mo? Nung komite, Sara... Ay, si Saray anak, taman wanti, mag-inasaran lamang. Main? Kasa? Si Saray adult tama. Kamu terangkan. Tam, Sara... Tulo, bat. 5 taman inan, tamay natin taw. Pangkadis ka mo? Magkatas kami. 5 tamo. 5 adult tamo. So, wala yung budget mo bata. Ha? Wala. Wala. 5 peso lang yung entrance. Ayun ba yun? Cottage. Dito na. Sige. Tapos cottage na. Okay, assess muna kami pa na Mar. Pagtinti ba yung karot? Hotel po kami ng cottage. Yung number 13 daw. 13 po. Opo. Opo po. Taga saan madam? Makantokan daw. Ano? Ang gagawin kasi dito kami. Paano yung inan? Sa number 13 daw na cottage. Bunga, wala. Sa arapan. Hindi lang din kami. 520, meron nga dyan. Maubusan tayo ng cottage. Oo. Ano? Mabayaran na lang yung cottage. Ano yung cottage par? 500 Ha? Magkapong ka ba? Ay, tamo. Ay, mga inan tamo. Mga umno. Kano lahat? Mga ano dos ka mukot?
Ha? Ano yung udas? Hanggang mamayang alas 4 ba tata? Oo, okay. Mga 5. Ah, 500. Ang pegan. Hanggang ano oras ba dapat? Naman si pati ito si Tigdilima? Oh, bali 520 bayaran mo. 520. Hindi ko natanong yung number ng cottage. Kahit alin na po, ma'am, bigay mo na kayo. Kahit alin. Yan ang ticket ko lang. Yung single ticket. Tara, Brian. Pagkaubos na tayo. Ako si madam pala. Ano? Nandiyan si madam. Dito ka na, madam. Boss, pasensya na ka na. Ate apar? Ayun na sis. Ilong may nandun sa pantalon na po yun, oh. Ayan eh, kayo ko na nilusong sa'yo ng ten. Tahat sumubli ko at may natataw. Shoutout nga pala kay Macdo. Pinsan din ni Mrs. Par, ni sitaw sa saan kaluin ko na parking na itaw sa motor natin ah. Ati. Magwa. Ah? Mut balita eh. Ah? Mut. Ito ya? Urian mo na? Guard! Saan ka sa amin, guard? So, ang binayaran pala ay 520. So, ang 5 pesos yung entrance. Ang magbabayad lang yung adults, pero yung mga bata, wala. Tapos, ang cottage, kabayaran sa cottage ay 500 maghapon. Pili ka na. Kaya na pala tamag. Itita na, mas inantaw. Silong. So, sa inan, ito na. Silong iti. No. So, ito na. O, ite. Pili na kayo saan gusto, te. Oh. Ito na lang. Oo nga. Thank you. May ganun pala. Dito na lang ah. Pili lang kayo dyan. Pwede mamili. Tingnan nyo yung maayos yung upuan, te, para hindi makasugat yung mga bata. Para mas malaki dyan. Dito may basurahan. Ito. Ito na lang. Mas maayos. Lahat na yan. Lalagyan mo siya. Wait lang yung tolya. Malalim pa yan. Oo nga eh. Ang taas. Malalim ngayon, malalim. Mga angas na no. Apre, ito sana na. Thank you. Ma, ayun na. Alright. May papabili ba kayo para doon na lang? Yung inano ko na sinabihan ko na sila. Ay, sinabihan mo na sila. Ng soft drinks. Ando dun yung ano, alimasag ka lang. Sige. Chat na lang. I-chat mo na lang para pan. Kasi pag dito tayo bibili, mahal dito. Oo nga eh, sabi nga. Ay, nakakamera pala ako. Sorry naman. Babalikan pala natin sila Mrs. no? Kasi inuna na natin ihatid sila Ate Mel. So ito yung cottage na nakuha. Picture muna tayo dun sa ano bago nagbasa. Alright mga kalabarkada na, so nandito na kaming lahat. So dito na sila Warren, sila Mrs. nandito na rin. At malalim ngayon yung dagat ng Tundol, pero safe pa rin yan sa mga bata. So ito pala ang Tundol Beach mga kalabarkada na. Ilang beses na rin nating na-vlog to, pero siyempre kailangan nating i-vlog ulit para sa mga bagong viewers natin. So may pupuntahan pala tayo mga kalabarkada no? Yung mga dito sa may information, kasi nandito pala yung tropa ko. So gusto nilang magpa shout out mga tropa natin dito. Shout out kay boss oh. Ay, shout out sa niya. Hello. Hi, shout out pala ito yung mga tropa natin. From Tundol Beach. Garibay. Noy Kaalem, yun. Shout out sa sila yung... Ay, sila ma'am. Si Ma'am Lani. Siyempre. Lani.
Bago natin shout out lahat, si Ma'am muna. Dito yung information ng Tundol Beach. So lahat ng pwedeng katanungan dito kay Ma'am. Magtatanong tayo. Ma'am, may libre ba kayo dito? Libre pa maligo pero may bayad. Maligo, pero may bayad. Kung tayo bibili doon, saan? May nagtatanong kasi Ma'am, 5 pesos lang ba talaga yung entrance dito? 5 pesos po pag taga-anda, pag outside anda po may 50 pesos na environmental fee. Pag outside anda po. Pag taga-anda, 5 pesos po. 55 po lahat pag outside anda ang babayaran nila. Plus yung cottage. Yung cottage po Ma'am, pare-paras po lahat. 500 po yan. Pare-paras lahat yun. Everyday open naman po dito. Saka public po sir. Yung Kahit ngayon boss, kaya ganyan. so yung nakukuha pala nila Ma'am, yun yung pinang-papa-compose dito. Ginagamit na pang Maintenance. renovate kanyan. Ewan ko po sa munisipyo sir kung anong ginagamit. Yun lang. Hindi na natin sakop yan. Ano, pang improve. Basta Pero kung may katanungan sa lahat ng mga pupunta dito sa Tundol Beach, no? Dito sa information, dito magtanong na kayo kay Ma'am o kaya sa mga tour guide natin siguro to. Sa mga staff po. Nag-a-assist mga staff o nag-a-assist dito Tundol. Buti na lang taga-anda ako. Siyempre may mga nanonood po sa atin Ma'am na fan eh. Kaya Ano pa yung trupa dati pa? trupa ko dati na to. Ay, pero dia si ano yata yun shoutout tayo. Oo. Hararo mo na eh. Hararo mo sa kanan. High tide. Bali 5 days. 5 days. 5 days na nanin high tide. 5 days in high tide. Ano yung oras sa Makati? Alas 2. Alas 2. Alas 2 hanggang Alas 6 na. Pag-march na ito. Oh. shoutout kayo yung Pyridin. Ayun! Pero wala namang mga dikya ngayon. Wala boss. Wala na. Kasi siyempre yung mga kasi sabi nila maraming dikya, ganyan. Ayun Ma'am. Pero ngayon wala na po. Pag hindi ka nangati. Safe nang maligo. Pag hindi ka nangati boss, walang dikya. Walang dikya. Pag nangati ka, Mayroon. meron. Iisa lang naman yun eh. Ang Tundol. So yun ang entrance dito. Pag outside anda, siyempre mas malaki. Tapos pag taga-anda, 5 pesos ang entrance. May senior citizen discount din kaya? Yes sir, wala silang bayad. Wala silang bayad. Senior tsaka bata. Bata. Na- Hanggang sa ilang 7 years old below. 7 years old below. Walang bayad yan. Na senior. Yun. Lalo na siguro sa mga kunwari, sa mga PWD, kanan. Ay sir, kasali din. Kasali sa mga walang bayad. Kasi siyempre public to eh, sa parang government kunto. Government ang munisipyo ang may sir nagpapalakad. Munisipyo na yung papalakad. Yun. Ng beach. So ibig sabihin talagang under ng municipality of Anda. Itong Tundol Beach. Dito public to sa kaliwa. Pag galing kayo sa bayan ng Anda ito. Galing sa bayan ng Anda tong daan na to. Makikita nyo naman dito sa kaliwa public yan, ito yung public. Pero pag dito sa kanan, yan ang mga private na beach. Alright mga kalabarkada, no? So, ma'am, thank you po salamat po. Boss, thank you. Nahanap mo Dodong? Nahanap mo? Nama pala natin yan si Dudong. Bagong kalabarkads natin. Balik na naman kayo. Ito lang yung maitim eh. Para pantay yung kulay. Hey! Alright mga kalabarkada, no? So, katatapos lang namin nananghalian. At ready na naman sila maligo.
Ay, baon pala namin ito. Yung tawagin sa amin, giwoy. Ayan, Tapos adobo. kayo. Tapos nagbigay din sila ma'am dun sa kabila ng pansit sa pork chop. Ito ako makain ulit. Hindi pa ako makain. Ito. Lawin na. Lawin na, uwi na tayo. Be, paano ba yung magulang pag yung anak eh, ayaw umahon? Ano ba? Ahon hindi! Oh, andun na yung mga bata, mga kabarkada. Oh, grabe na pakalinaw ng dagat, oh. Mababaw na rin kasi yung dagat eh. Mababaw na yan, bro. Dati ito babaw ka dyan. Hanggang doon pa yun pag mababaw talaga. Pwedeng lakarin doon. Kung papunta doon, pwede nang lakarin yun. Sarap. Pati yan si Mikay. Ha? Sa dagat yan.